And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Sinaktan ko ang asawa ko na walang ginawa kundi ang mahalin ako. Hi DJ Rocky. Totoo pala talaga na makikita mo lang ang halaga ng isang bagay pag nawala na sa'yo. Pag hindi mo na siya hawak pa. Isang masugid niyong tagapakinig ang asawa ko dahil sa iba't ibang kwento niyang napapakinggan. Ganon kasi talagang hilig niya. At ito ang nagtulak sa akin para ibahagi ang naging kwento ng buhay ko na sobrang pinagsisisihan ko. Itago mo na lang ako sa pangalang John, 26 years old. At ito ang aking secret file. Alam ko, pagkatapos mabasa ang kwento ko ay maraming magagalit sa akin o maiinis, pero uuunahan ko na kayo. Sa totoo lang, galit din ako sa sarili ko. 4 years girlfriend ko si Anne. Yung asawa ko, hindi niya tunay na pangalan. Nakilala ko siya since magkaklase kami nung high school. Si Anne kasi yung tipo ng babae na gugustuhin ng lahat. Maganda, matalino, mabait, at napakabuti ng puso niya. Sa loob ng 4 na taon na relasyon namin, ipinaramdam niya yung mga bagay na ginagawa ng isang girlfriend. Napakaswerte ko kasi meron akong siya. Siya na palaging umaayos ng gusot ko. Kapag may mga nagagawa akong bagay na mali, at tagapagtanggol ko sa lahat. Hindi ko na kaya na mawalay pa sa kanya. Kaya nag-decide ako mag-propose sa kanya. Luckily, sinagot niya ako ng oo. 4 na buwan lang ang nakalipas. Pinakasalan ko rin agad siya. Nagsama kami sa isang bahay. At noong mga panahon na yun, doon ko mas naramdaman yung pag-aalaga at pag-aasikaso niya sa akin. Kapag papasok ako sa trabaho tuwing umaga. At higit pa sa pagiging asawa ang ipinaramdam niya sa akin sa loob ng bahay namin. Sa totoo lang, para ko na rin siyang nanay. Kasi ang dami niyang paalala palagi sa akin na para naman sa ikabubuti ko. Nagsama kami ng napakasaya. Pero alam ko may kulang pa kasi hindi pa kami nabibiyayaan ng anak. Isa yon sa biggest dream ko at ng bawat lalaki. Ang magkaroon ako ng anak at magkaroon ng masayang pamilya. Araw-araw simula na magsama kami, palagi ko ipinagdarasal na sana bigyan na kami ng supling. Pero halos 2 taon na kaming bigo. At doon na nagsimula na mawalan ako ng gana sa asawa ko. Doon na nagsimula ang panlulokong ginagawa ko sa asawa ko. May nakilala akong babae, kasama ko sa trabaho ko. At doon na ako sikretong nakipagrelasyon sa kanya. Alam kong mali. At sobrang napaka-unfair ko sa asawa ko, pero hindi ko napigilan yung sarili ko. Unti-unti alam ko na mga panahon na yun, napapansin na ng asawa ko ang pagbabago ko. Ang mga kinikilos ko sa bahay. Dahil kung minsan, nasisigawan ko na siya sa inis. Sa tuwing may nagagawa siyang mali sa bahay o kung anumang bagay na hindi ko nagustuhan, kung ano-anong masasamang nasasabi ko sa kanya. Na hindi ko naman nagagawa sa kanya noon. Pero walang epekto yun sa kanya. Parati niya pa rin ipinaparamdam sa akin yung pagmamahal niya. Alam ko, nasasaktan ko siya sa mga pinaparamdam ko, pero wala. Hinahayaan niya lang ang mga bagay na yun. Isa sa worst na nagawa ko sa kanya ay yung 2nd wedding anniversary naming dalawa. Nag-chat siya sa akin. Sabi niya, uwi raw ako ng maaga. Pero mas pinili kong uminom kasamang barkada na minsan lang din mangyari. Nareplyan ko lang siya ng uuwi rin agad ako. Pero hindi ko yun natupad kasi lampas 11:30 na nung nakauwi ako ng bahay.
Nagulat ako. Pagpasok ko, may nakasetup na table na puno ng pagkain. Tas doon ko palang naalala yung petsa. Second wedding anniversary pala namin. Doon nakita ko siya sa sala namin nakatulog na dahil sa paghihintay sa akin. Mukhang umiyak. Sino ba namang hindi iiyak? Yung napakatarantadong asawa, hindi naalala ang second anniversary ninyo. Mahal ko naman yung asawa ko Pero hindi ko rin lang talaga maintindihan yung sarili ko. Pagkatapos noon, hindi na niya ako pinapansin. Pero palagi niya pa rin hinahanda yung mga kailangan ko. Inaasikaso niya pa rin ako, pero pakiramdam ko ang layo na niya sa akin. Kasalanan ko lahat ng yun alam ko. Nung kakausapin ko siya, pagtingin ko sa kanya, umiyak siya. Tinanong ko kung bakit, kahit alam ko naman. Ako ang dahilan ng mga luhang yun. Sagot niya sa akin, kailan ka pa nakikipagkita at nakipagrelasyon sa babae mo? Para akong binuhusan ng tubig. Kitang-kita ko sa asawa ko yung napakalungkot niyang mga mata. Umiiyak dahil sa mga kagaguhang ginawa ko sa kanya. Ilang beses man akong humingi ng tawad sa kanya ng mga panahong yun. Alam kong hindi sasapat yun sa lahat ng nagawa ko. Nag-empake siya ng mga damit niya. Maghiwalay na raw kami. Para akong sinasaksak ng paulit-ulit niyang sinasabi, saan ba ako nagkulang? Ilang beses ko siyang pinigilan na huwag siyang umalis. Huwag niya akong iwan pero wala akong nagawa. In the first place, alam kong ganito ang mangyayari pero ginawa ko pa rin. Napakasama akong tao kasi lahat ng mabuting ginawa niya sa akin, ako lang yung hindi nakontento Umalis siya, tumawag siya ng sasakyan papaalis. Hindi ko na siya napigilan pa. 30 minutes makalipas. Tumawag sa akin yung mama niya. Buong akala ko ipapagalitan ako dahil sa ginawa ko sa anak niya, pero mali ako. Isang umiiyak na boses ang nakausap ko. At ang sabi, nasa ospital ang asawa ko. Nabangga ang sinakyan niya pauwi. Doon malapit lamang sa lugar nila. Pinuntahan ko sa ospital yung asawa ko. Ang daming nakakabit sa kanya. Nakakapanghinang makita siya ng ganun. Kahit napakagago ko, mahal ko yung asawa ko. May nagawa akong pagkakamali pero bakit ang bilis ng karma sa akin? Bakit sa asawa ko pa? Nabagok ang ulo ng asawa ko dahil sa lakas ng pagkakabangga. Doon ko lang din nalaman na she was 2 months pregnant. At pati anak ko, nawala. Para akong pinapatay sa sobrang sakit. Blanko na ako noong mga panahon yun. Sobrang sinisisi ko yung sarili ko kasi kasalanan ko lahat kung bakit nangyari sa kanya yung bagay na yun. After work, sa ospital na ako mag-stay para bantayan siya. Makaraan ng 2 linggo, nakauwi na siya sa kanila. Okay na raw. Alalay lang sa pagkilos. Kinakausap ko siya pero wala akong nakukuhang salita galing sa kanya. Sa kanila na rin siya umuwi pagkalabas ng ospital. Dinadalaw ko siya sa kanila pero wag na raw akong pumunta pa at maghiwalay na raw kami. Ilang beses kong sinubukang bawiin uli siya. Uwi na uli kami sa bahay, aalagaan ko siya pero ayaw niya na. Ang lungkot-lungkot niya. Sobrang tahimik. Hindi niya deserve lahat ng ginawa ko. At hindi ako pinatutulog ng mga pinagkagagawa ko gabi-gabi dahil sa lahat ng pagkakamali ko. Sa tuwing umuwi ako sa bahay namin, doon ko nararamdaman na sobrang kulang. Walang nag-aasikaso sa akin, walang nangungulit sa akin, walang nag-aalaga sa akin. Ang sakit. Sobrang sising-sisi ako kasi ako lahat may kasalanan Namimiss ko na paggising ko ng umaga nakahanda na lahat ng kailangan ko. At wala nang gumagawa noon dahil sa ginawa ko. Kung nakontento lang sana ako noong mga panahon na yun, siguro masaya kami.
Sabay na kami naghahanda ng gamit ng magiging baby namin na matagal ko nang pinapangarap. Para rin sa kaalaman ng lahat, tinalikuran ko na kung ano yung ginawa kong kalokohan. At ayoko nang ulitin pa lahat ng nagawa ko. Ang gusto ko na ay magbago. At gusto kong bumalik sa akin ang asawa ko. Hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa na isang araw ay mapapatawad niya ako at masimulan namin uli kung anong meron kami dati. Kaya ang mensahe ko lang sa kapwa ko lalaki dyan, tigilan na nating manloko ng mga babae. Kasi walang madudulot na maganda. At sa asawa ko, kung mapapakinggan mo man to, patawad. Patawad sa lahat. Sa lahat ng kasalanan ginawa ko. Mahal na mahal kita. Sana hindi pa huli ang lahat. Sana. At dito na po nagtatapos ang aking kwento na sana kapulutan ninyo ng aral. Muli, ako si John. At ito, ang aking secret vow. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.